Evening po sa inyong lahat. Nandito tayo sa ating harapan, sa inyong harapan at magbibigay ng magandang balita. Ako po nagbibigay ng gandang balita, wala na po akong puhunan. Wala na ko po datag. Good evening po mga kawaray. Kamusta ang lahat natin yung mga masusugid nating manunood sa ating vlog kahit minsan lang tayo mag-upload. Shoutout sa inyong lahat. Guys, kumusta kayo? Kumusta guys? Mainit talaga ang panahon ngayon kaya dito tayo ngayon nakahubad. Pasensyahan nyo na guys ha, mga kawaray, nakahubad tayo ngayon kasi grabe ang init talaga ng panahon ngayon guys. Grabe ba? Napakainit ba? Silvia? Ako? Pwede po, pakinggan mo naman ako. I think I've heard enough. Ano kayong ginawa niyo doon? Ano kayo walang tubig? Sir, respeto ko po kayo dahil nanay kayo ng asawa ko. Pero hindi niyo na ako mapamatuhan. Anak ko, tingin mo ba dito alam ko yung dadaanan ko? Kumusta kayo? Kumusta guys? Kumusta kayo dyan? Nandito tayo sa inyong harapan ay nagbablog tayo guys. So guys, ay shoutout sa 1 viewers, mega love shoutout po. Magandang gabi po kaibigan. Mga kawaray, kaibigan natin yan. Shoutout sa iyo. Please comment lang po sa baba kung pwede magpa-shoutout. Shoutout po natin. Mega love shoutout sa 3 viewers natin dyan. Kawaray, kumusta kayo dyan? Islay. Andito lang tayo. Tama lang tayong pahinga kay wala man tayong pamili ngayon kay matumal at ano na ubos ang ating money guys, mga kawaray. Ayan po. Live lang tayo kayo, wala tayong upload. Sayang ang ating YouTube. May $40 na tayo guys. $60 na lang para makamit natin yung $100 na hinihingi ni YouTube. Kaya kailangan natin porsigihin at sipagan. Kasi hindi ako makapagsipag ngayon guys mag-vlog kasi yung cellphone ko full storage na. Pag nagde-delete ako ng mga video, nangihinayang din naman ako. Shoutout po sa salamat po sa nagpapa-heart natin diyan. Mega love shoutout po. Magandang gabi po sa inyo. Kumusta po kayo? Shoutout po sa team viewers natin diyan. Mega love shoutout po. Pasensya na po mga kawaray sa mga nakakaabang sa aking vlog kasi hindi tayo makapag-vlog dahil nga po nasabi ko na kanina pero ulitin ko lang ulit sa inyo. Kasi yung aking cellphone ay napo-full storage at hindi po ako makapagawa ng content. Kaya pagpasensyahan nyo na kung ano napapanood nyo sa ating short video or live na magulo. Yung video natin ginagawa, pasensyahan nyo na. Sana ipagtyagaan nyo na lang muna. Kasi wala tayong budget niya. Naghahanap pa tayo ng Wala nang busis sa TV. paraan na magkaroon tayo ng bagong cellphone. Hi guys, kumusta kayo? Peace out. Diyan ka, diyan mo sa labas. Sa labas. Okay, mga kaibigan.
Wala, wala ka nakita yung truck guy na gulong ng dalawa. Magandang dalawang gulong. Mabasa naman yan si Jim J. Pasok ka na doon, may sinat ka. Dali na. Yan. Pasukin nyo yan, papasukin mo. Dalawa. Pasok na. Ay, right, ang kapatid mo. Shout out sa ating mga masusugid nating viewers. Mega love shout out sa inyo. May bandang buhala tayo rito kasama. Yan, bandang buhala. Sa amin patay na isda. Patay na agad? Dalawa, botsog. Sana? Tunggulilong sa kanya eh. Tunggulilong. Ay, dead in arrival yan ah. Tunggulilong. Nasagasaan yata ng ano ah. Patay mo chugo. Ah, guys, yung isda nila ang ganda. Wala na, patay na. Dalawa. Dalawa lang. Nainitan kasi yan, hindi makahinga. Kulob kasi dito, dapat talaga yan. Meron silang ano, nahihingahan. Minix na yung isa. Yan. No. Ah. Ano man? Tanong mo siya kung nasa. Sorry. Please. Naninigas na yung isa. Naging siya gumala kanina. Patay Ayun. naman. Ito, naninigas na. Tingnan. Ah. Bago nalaglag. Patay yung bukas lahat. Kahagi kasi hindi na mo. Sinusuyo. Hanis. Tanis mo, tingin mo yan. Hoy. Shout out sa 15 viewers natin dyan. Mega love shout out sa inyo. Makasang. Butchog. Butchog. Yung hitahatiin na po dyan. Wow, hindi ko nga ito isa. May anak to eh, pipiratin ko. Oo nga, amin ko, baka buhay pa. Ito, Alaga kayo ng isda, patay naman agad. galing kasi dinamo niya. Tagbulilong, sinusuyo. Shout out sa 15 viewers natin dyan. Mega love shout out. Masangin natin. Ituin. Okay? Ano yung pag-anuhan? Ah, buntis? Anak nito eh. Oo nga. Magkano bilhin nyo dyan? 10. 10 isa? Sayang naman eh. Sayang pera nyo. Mega love shout out po sa 21 viewers. Hi guys, kumusta kayo? Yun yung puso mo na. Dami no. Dami. Dami. 20 yan. Meron pa dito. Lumpi. Ano yan? Buntis yan eh. Ano sa loob? Wala rin pala dito. Wala magulo. Badyaw dito. Kumain na? Yeah, kumain ko na mama. Lahat mo kamay mama. Kumusta po? Shoutout sa 18 viewers natin dyan.
Shout out nasa 9 viewers, mega love shout out po. Salamat po sa nang pumapasyal at napasyal lang. Shout out sa na. Muna. Ano mo na yun, may? Baka lakad yun. Nakakali mo rin mo tayo. Meron ba na si Bidri? Ano mo? Ay, Marla. Tapos na kayo, guys. Sa? Wala. Patayin ko na yung ilaw. Mega love shoutout po sa 4 viewers. Mega love shoutout po sa inyo. Naka 15 minutes na tayo at 48 seconds na tayo, guys. Salamat guys sa sumisilip sa akin live kahit silip-silip lang, okay lang. Maano lang natin yung ating YouTube channel ma-update ba, ma-update para hindi masayang ang ating pinaghirapan at ginastos dito. Ano yun? Ano sinasabi mo? Orsi? Orsi? Everything? Atay, wala na nanonood. Shoutout sa 3 viewers natin dyan. Mga shoutout po. We can actually have dessert. Bakit? Yabaho. Bakit? Bakit ba? Kiss na. Kiss mo ka. Kiss baby. Kiss papa, be. Dali na. Wala kami na mama. Kamay. Ha? Is ata. Hoy! Sara mo yun?
Follow ko lang. Shout out sa 1 viewers. May ganito.
Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Shout out Banban. Sila yan. Shout out, bigyan lang shout Alam out. mo naman talaga. Bigyan kita ng ano, jacket. Ano? Masama ba yun? Kasalanan ko ba yun, Lee? Hello, Miguel Love, Wala shout out kang po. kasalanan. Salamat sa pagpasyal. It's not your fault na naging anak ka ng nanay mo. Let's go. Miguel Love, shout out po sa 2 viewers. Ano ba? Kumusta po? Kumusta kayo dyan? Let me give you both some privacy. Thank you, Sherwin. Shukran. Nagyakitan ka na po, Banban. Banban. Naka-jacket ka na, Banban. I'm sorry. Sa'yo ng tulong. No problem. I want to help, okay? But is Fatima okay with this? She knows. She just wants me to offer everything. Masaya ako na ikakasal na kayo ng dalawa. But first, I have to take you out of here. Thank you so much. Tinutulungan mo ako kahit wala na tayo. We both dreamed of this day when you could be together with your son. Ang pangarap ko yun ang naglayo sa akin sa Ay. And the love we had was beautiful. I learned a lot about life from you. All I want is to see
Shoutout sa kay B-Boy TV. Migalab shoutout Sangkay. Salamat sa pagpasyal. Pasensya ka na. Ngayon lang tayo uli nag-live. Busy-busy yan si Waray. Busy-busy naman tayo. Salamat sa pagpasyal sa akin live. Sumahod ka na, Sangkay? Sangkay, sumahod ka na ba? Nakuha mo na yung mahiwagan dollars? Dami mo na ipon siguro. Ay, wala nga eh. Wala na nga puhunan. Ipon pa kaya. Daming alaga sa yung mga mo dyan. Wala Sangkay. Wala maipon. Mahirap pag sa Manila talaga. Lahat, bilihin. Ubus na ang puhunan. Pati puhunan, ubus na. Ah, meron na. Kasahod ka na pala. Magkano una mo sahod? Congrats. Ba't mo ito tinapon? Haba naman itong ads mo. Napakahaba. Halos kalahating oras. Ano? Ay, hindi lang ito. Skip ko na muna to ha, kay mahaba. Wala mo mga load. Sino yung mga pera? Mahulog ka dyan, ano ko? Ay ko. Ah, ano? Pusa na yung ano mo. Bus na? Kaya si Pap. Aray ko! Aray ko, tiyan ko. Kaunti lang mabuti naman. Sumahod ka na. Nakuha mo na yung sahod mo? Dapat kinain mo na ito dito. Ice cream, maro. Walang makain yan. Pinasimjing. Ice cream. Nah, sebab makan. Your feet. Saan ka na naman pupunta? Saan ka nang bumili? Wala na tayong pambili. Gambay. Wala na nga tayong pambay. Bye. Ice cream, ano? Gabi na. Ko. Pambili ka lang. doon. Lalabas pala kami mga kawaray. Punta kami ano, doon sa may Brian Market na nimili kami ng paninda. Tayo na. Ha? Tayo na. Ay, ang kaso pag nagbuhat, kung may makuha. May nakuha, makaya mo mabuhat. Ay, ayak. Rico! Narinig ang boses mo. Ang ano. Pogi ah. Aray ko. Ang ginawa ng anak mo. Pogi, aray ko. Pogi. Ang pogi ng anak ko. Ang pogi naman. Ang pogi. Pili nga daw siya. Bibili ka, wala kang pera.
Finger family. Baby shark, baby shark, baby shark. Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark. Mama shark, mama shark, mama shark, mama shark. Daddy finger, where are you? Here I am, how do you do? Mommy finger, where are you? Here I am, how do you do? Brother finger, where are you? Asan ang finger? Ah. Baby shark. Ayos kanta ko. Baby finger, where are you? Here I am, how do you do? Sister finger, where are you? Here I am, how do you do? Tama! Ito na! Ito ka! Ampi-dampi. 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 Sana nawa. Ampi-dampi. Aragipon. To get the spider came out the water spout. Down came the rain. Tambang ba? At wala ka na bang trabaho kay Sangkay? Dito dapat. Wah! Sobra naman yan sa'yo. Hindi naman gano'n yung pagkalit sa'yo. Hindi bakit sa akin mo, ilang beses yun. Ayun, ba't ka ng ice cream? Kapit na naman humani. Dahan-dahan lang kasi para mabigkas ng maayos yung hirayam. Kanina doy. Oso, alas 10 na.
Pag-refill kasi kung ano bang palata mo. Kaya nga. Galing mo nga. Daddy finger, here are you? Here I am, right, you do. Nila yan sa video ng Diyos kanina. Kaya nung dahil sa kaya nung daw niya kung anong gusto niya. Sabi niya. Orange. Orange. Juice. Orange juice. Kaya orange juice ang binigay sa kanya. Ay! No? Ano? Ano sabi mo sa akin? Galing na siya. Pag maliligo, mag-aano pa tayo ng damit mo. Sunog ka talaga. Hindi pwedeng nagtatando ka lang. Yung isang ano lang mo lang doon. Yung baras guard yun. Kasi kung tuloy. Alam mo yung ano, bell paper ni Nanay Doy? Di ba nung ano natin date pa yun? Ngayon, ang dami ng bunga. Maganda kasi ang ano doon. Ngayon, may abono kasi yun ni Nanay. Ang daming bunga, isang puno, ilang piraso. Tapos yung ano niya, yung pala yan, nakunga na. Hindi pa yun bumapaw sa ano. Nandun tayo. Ang dami namin bunga. Ano yan, Marla? Kasi na yan, ikaw naman nanonood yan eh. Ikaw naman kapag yung pag-isip mo. Ano ba yan? Time to
Ano yan, Jaira? Jesus, wala dyan. Ano yung mga sarili? Papagalitan ninyo. Ay, kita kayo dyan. Mga kabukla, naririnig ka rin dyan. Naririnig ko dyan. Dikit na niya, wag mo. Hindi mo dito ito. Aray, kupot, dragis. Nakapakapakan mo yung Ay, nako. Nakatapos na lang. Sana, alimot kayo. Pagay mo na yan, TV. Hindi ko nga alam eh. Hindi ko alam, binigay ko na sa'yo. Daddy finger, heart, Saraya, saraya, hirap na. Five little monkey, dumpy. Dampi-dampi. Ano ba? Dampi-dampi. Dampi-dampi. Sabi. Five little monkey, dumpy, dumpy. Mga 10:30. Five little monkey. Bye. Sama yan? Word yan? Masasama. Ha? Masasama. Masasama. Kaya nabigyan na ng pagkain mo. Five little monkey. Dampi-dampi. What? Aray ko! Doktor. Sinira itong bata na ito eh. Singir ikaw na? Five little monkey, lampi-lampi. Mama ko na Dr. Fred. Huwag ka dyan! Pangwara anak! Alis ka dyan, alis! Dyan! Alis ka dyan, narangan mo yung ano, palabas ko papa. Five little monkey, lampi-lampi. Aspire!
Shout out sa 2 viewers. Mega love shout out. Message na nga dun. Ano na? Oh. Gulang mo dito dali. Kaya ko. Kaya yung papa. Bap, kaya yung papa, be. Yun yung papa. No, no, no. Ha? Meron pa. Kaya yung papa. Hindi. Hindi yung papa. Hmm. Hmm. Kaya yung papa. No, no. Ini apa? Kam, kamu nih. Kam. Ito na. Ano na sa budoy? Sus ko. Binuksan mo na naman ng ibang account to. Ngayon? Ito. Ano naman eh. Ano nga? Wait lang ito yan. Ako nang mamahawak. Pare ko. Kaya naman ang kumakain ng pagkain ng anak mo. Iwan? Kumain. Ano na, wala na nanonood.